Magandang araw po sa inyo, Miss Selena. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Janus. Ang kwentong ibahagi ko sa inyo ay naging karanasan namin ng aking kaibigan. Noong nasa high school pa lamang kami. Itago na lang natin siya sa pangalang si Toy. Dahil walang pasok noon, ay nagpasya kami na mamasyal sa kabilang baryo. Bali-balita kasi na marami daw magagandang tanawin doon. At lalo na daw sa tuktok ng gubat. Pagkatapos kong magbihis noon, ay agad akong nagpaalam sa aking mga magulang. Sinabi ko kay nanay na magpunta kami sa kabilang baryo kung saan maraming magagandang tanawin. Subalit pinigilan niya ako na huwag raw kaming magpunta doon. Ngunit nagpumilit ako at sinabi ko sa kanya na hindi naman kami magtatagal. At nung papaalis na sana kami, ay merong sinabi si nanay. Kayong dalawa mag-iingat kayo doon ha? Pag-alalang wika ng aking ina. Hanggang sa nagpasya na kaming maglakad palabas ng aming bahay. Noong malapit na kami sa nasabing baryo, ay maiilang tao kaming nakasabay sa aming paglalakad. At noong nakarating na kami sa mismong lugar, ay namamangha ako sa aking mga nakita, Miss Selena. Sobrang maaliwalas ang lugar at napakalamig pa ng simoy ng hangin. Pare, ang ganda naman rito. Parang gusto kong tumira dito ah. Sabi ko pa sa aking kaibigan. Oo nga pre, matatanggal talaga yung pagod mo dito no? Malapit na sana to sa bahay natin, siguro araw-araw na akong nagpunta dito. Uwi ka pa ni si Toy. Oo nga pare, pero teka lang, anong meron sa baba? Parang may handaang magaganap pa. Siniswerte naman tayo ngayong araw. Tara lumapit tayo doon, baka may magyaya sa atin. Wika ko pa sa aking kaibigan. Saglit lang pare, huwag muna tayo magpadalos-dalos. Magtatanong muna tayo baka anong meron dyan. Hindi pa naman tayo taga rito, kung kaya't kailangan nating magdubli ingat. Sabi pa ni si Toy. Habang naglalakad kami pababa sa gubat, ay meron kaming nakasalubong na 3 lalaki. Mga iho, aalis na ba kayo rito? Dumaan muna kayo doon sa baba dahil meron kaming kunting salo-salo. Wika pa ng isang lalaki. Sabay kaming nagkatinginan noon ni si Toy. Tara na, huwag na kayong mahiya. Pasensya na po, busog pa po kami. Sabi pa ni si Toy. Ngunit sinikuko ito. Ano ka ba? Nagugutom na nga tayo, tara na. Sige, tara na nga. Sagot pa ni si Toy sa akin. At noong pumayag na kami, ay ngumisi naman ang 3 lalaki. Para ba itong nasiyahan sa aming naging desisyon? Hanggang sa nagpatuloy na kami sa aming paglalakad patungo sa may handaan. At habang nauuna ang 3 lalaki, ay merong binubulong sa akin si Toy. Pare, wala ka bang napansin sa kanila? Parang ang bait nila sa atin eh. Wika pa ni si Toy. Naku pare, nang magandang loob na nga yung tao. Pinag-isipan mo pa ng masama. Ano ikaw, kanina ka pa ha? Para kang nanay ko. Tugon ko pa kay si Toy. Hindi kasi pare, sabi kasi ni nanay, hindi kasi lahat ng magandang loob sa'yo ay malinis ang kanilang hangarin. Yung iba, may masamang binabalak. Kaya mas mabuti na rin nag-iingat tayo. Mahinang sabi ni si Toy. Mga iho, nandito na tayo. Halika, pasok kayo sa loob. Nung pagpasok namin sa may pinto, ay pinagtinginan kami ng mga tao, Miss Selena. At ngumisi ito sa amin. Kung kaya't dahil dun, ay bigla kaming kinilabutan. Naging mabalasik na rin ang tingin ang iba sa amin. Hindi ko maintindihan, Miss Selena, kung bakit ganun. Ngunit kahit ganoon, ay nagpatuloy pa rin kami sa pagpasok sa loob. Kuya, may tanong lang sana ako sa inyo. Ano po ba yung okasyon ngayon? Tanong pa ni si Toy sa isang lalaki.
Kaarawan kasi ngayon ang aming kamag-anak, iho. Kung kaya't nagtipon-tipon kami ngayon para sa kunting salo-salo. Wika pa ng isang lalaki, Miss Selena. At tinanguan naman namin ito. Hanggang sa nalalanghap ko ang mabahong amoy. Kung kaya't kinalabit ko si Sitoy. At saka binulungan. Pare, naaamoy mo ba yung naaamoy ko? Ano kayang meron dito, pare? Oo, naaamoy ko. Pero huwag ka nang magpahalata dyan. At hindi ko rin alam kung ano yun. At maya-maya lang ay lumapit ang isang lalaki sa amin. Huwag kayong mahiya dahil kahit papano ay magkalaman ang inyong mga sikmura. At noong nasa harap na kami ng mesa, ay nakita namin ang iba't ibang putahe ng mga ulam. At halos lahat ng iyon ay putaheng karne pa. Unang tikim pa lang namin sa kanilang niluto, ay parang ayaw na naming pigilan iyon. Dahil sobrang sarap ng kanilang pagkaluto at malambot pa ang mga karne. Kumain kami noon ng kumain, Miss Selena, hanggang sa tuluyan kaming nabusog at saka nagpasya na huminto na sa pagkain. Maya-maya ay tumayo kami at nagpasalamat sa kanila. Agad namang bumulong sa akin si Sitoy. Pare, umuwi na tayo. Tila ba nakaramdam na ako ng pagkaantok? Sumang-ayon naman ako kay Sitoy at saka nagpaalam sa tatlong lalaki. Mga kuya, maraming salamat po ah. Sobrang busog na busog po talaga kami. Pero bago po sana kami umalis, gusto po sana naming tanungin kung ano yung pangalan niyo. Maaari po ba naming malaman? Tanong pa ni Sitoy. Ngunit iba naman ang sinagot ng tatlong lalaki. Naku, umuwi na kayo. Maaga pa ah. Magpahinga muna kayo sa kwarto namin. Wala namang tao roon. At saka maaga pa naman. Mamaya na kayo umuwi. Sabi nila sa amin. Ewan ko ba, Miss Selena? Tila ba antok na antok kaming dalawa ng aking kaibigan? At si Sitoy naman ay agad namang pumayag. Nauuna pa nga itong umakyat patungo sa silid ng mga lalaki. Sa mga oras na yun, Miss Selena, ay nagtataka na ako sa kanila. Hindi man lang nila sinabi kung ano ang kanilang mga pangalan. At noong nasa loob na kami ng silid, ay agad namang nakatulog si Sitoy. At ako naman, habang nagpapahinga sa tabi ng aking kaibigan, makaraan mahigit 1 oras, ay meron akong naririnig na nag-uusap malapit sa kwarto. Kung kaya't agad akong tumahimik at pinakinggan ang kanilang pinag-uusapan. Nasaan ang dalawang bihag? Kailangan ko na silang kunin. Wika pa ng isa. Hindi maaari ang gusto mo. Kami ang nakakita sa kanila. Kaya't amin ito. Maghanap na lang kayo ng ibang mabibiktima dahil hindi namin sila ibibigay sa inyo. Sagot pa ng kanyang kausap. At dahil doon, ay nanginginig ako sa takot, Miss Selena, at hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Kung kaya't agad kong ginising si Sitoy. Sitoy, gumising ka. Mga aswang ang lahat ng nandito. Nanganganib yung buhay natin. Kailangan nating makatakas agad. Mahinang sabi ko ni Sitoy habang tinatapi ko ang kanyang balikat. At maya-maya lang ay bigla akong natigilan. Dahil nakarinig ako ng mahinang yapak at huminto sa tapat ng kwarto. Ako si Toy. Ito na yata yung katapusan natin.